professional actors, Shainam Ngagang and Co. Let us all welcome them with a huge round of applause. Nang na yun na tabi ba si Jat tame tabi na siya re. Mati nang khang na bahai ni. Ay tangkon maron loy ni kami. Is kidong ay khang ni ba? As kasi hay na kita unge. Tar. Azu wi ko tabi. Tabi ba na marano. Lang ka tayo kami ba? Kung bay sili. Sikat ka hay mirin. Kibawi kayo ang kala. Legacy, mirin hita pula, katukaw mong lisan, makangkar, sarawi yang kui, magkatay na sara. Wasap luce, atom akaway karsan, katiwo kapungay kakatiso, kalibahaw, mo'y tingasi. 진실로 nang khang ni rido. Sini. 시미암 시디 필름기 머밍 컷들이니. Aduh, rasu, nang musibay tayo. 마이 로이 로이. Ayaw na ay bunong si Bara. Ayaw na. Kusihayo. 무시하면 감되대 이거지 뚝뚝뚝뚝 다 모이네 하루에 낭디 ay bulong sidra Kari ki ching nari ba